Hi Sir Kira, si Sichin po ulit. Salamat po sa pagbasa nyo nung unang story na ipinadala ko. Ito pong kwentong ibabahagi ko ngayon ay nangyari noong 2004. High school pa lang po ako noon. Ito yung mga panahon na nakikipanuluyan pa ako sa bahay ng aking tiyahin. Isang araw po ay dinalaw namin ng pinsan ko, na anak ng tiyahin ko. Ang pinsan ko po na yon ay naninirahan sa kilalang lugar ng City of Seven Lakes. Ang bahay nila noon ay mismong sa tabi ng lawa na meron ding katabing malaking puno ng balete. Napakasarap ng ambience doon sa bahay nila. Pero magkagayon pa man ay mababanaag mo ang lungkot ng presensya nito. Mabigat ang pakiramdam na tila may ikinukuble sa likod ng kagandahan ng lugar na yon. Pagdating namin doon ng tiyahin ko ay agad kaming hinainan ng pagkain ni Ate Concepcion o Ate Con na lang for short. Sa lahat ng mga kamag-anak ko ay si Ate Con lamang ang nagturing sa akin ng maayos at masasabi kong siya lang din ang naging kakampi ko noon. Lumipas ang maghapon namin doon ng tiyahin ko at nang pauwi na kami ay ipinagpaalam ako ni Ate Con sa nanay niya na kung maaari ay manatili muna ako sa kanila kasi wala doon ang asawa niya at sila lang ng dalawa niyang anak ang naroon sa bahay na yon. Ikinatuwa ko naman yon, lalo pa at pumayag ang tiyahin ko. Siyempre kasi anak niya na ang nagsabi. So yun, naiwan ako sa bahay ni Ate Con. Maya-maya pa ay sinabihan ako ni Ate Con na magpahinga daw muna ako. Itinuro niya sa akin ang dulong bahagi ng kwarto at sinamahan niya ako doon. Yun daw ang magiging kwarto ko habang nandun ako sa bahay nila. Maganda ang kwarto at napansin ko agad ang isang lumang piano doon. Mahilig po akong tumugtog ng piano. Kaya naman laking tuwa ko nung payagan ako ni ate na gamitin ang piano na yon. Noong unang gabi ko doon ay hindi ako makatulog. Baling ako ng baling sa magkabilang gilid ko. Di ako mapakali. Pakiramdam ko ay parang may nanonood sa akin. Ang tansya ko noon ay mga alas 9 na ng gabi. At dahil nga hindi ako makatulog, naisipan kong lumabas ng kwarto. Pumunta ako ng kusina para kumuha ng tubig. Paglabas ko ay nakarinig ako ng malakas na pag-iyak. Nagmumula ito sa kwarto nila Ate Con. Kaya ang naisip ko, marahil ay nag-aaway ang mag-asawa sa telepono. Ipinagkibit-balikat ko na lang yun. Ayoko rin kasing makialam. Matapos kong kumuha ng tubig, ay bumalik na ako sa kwarto. Nahirapan talaga akong makatulog. Pero mga bandang alas 5 siguro ng umaga, ay nakarinig ako ng mga pagkilos. Kaya agad din naman akong bumangon para makatulong din sa paghahanda ng agahan. Nakita ko si Ate Con at naalala ko ang narinig kong pag-iyak niya kagabi. Kaya pinagmasdan ko siya kung namamaga ang mata niya para sana kahit paano ay madamayan ko siya. Pero pagtingin ko ay hindi naman namamaga ang mata niya. Kaya medyo nagtaka ako. Tinanong ko siya, "Ate, nag-away po ba kayo ni Kuya?" Napatingin sa akin si ate ko nang may pagtataka. Sabay sabi niya sa akin na, "Hindi, bakit?" Parang narinig ko kasi kayo na umiyak kagabi. Namilog ang mata ni Ate Con at napasabi siya na, "Narinig mo din yun?" Noong una ay hindi ko naintindihan, pero sa tingin pa lang ni Ate Con ay unti-unti kong naunawaan ang ibig niyang sabihin. Agad-agad nagtaasan ang mga balahibo ko nang malaman kong hindi pala si ate yun. Hindi ako nakaimik. Kaya muling nagsalita si ate. At ipinagtapat niya sa akin na umalis pala sila ng mga anak niya kagabi nung marinig niya yung iyak na yun. Kaya naman naiwan akong mag-isa doon. Nahihiya daw kasi siyang katukin ako. Kasi daw baka maistorbo ako sa pagtulog ko. Gusto ko na sanang umalis nun dun, pero wala naman akong choice, kaya napilitan akong manatili pa doon ng isa pang gabi dahil sa susunod na araw ay susunduin na rin ako ng aking tiyahin. Matapos naming mag-agahan ay inumpisahan ko ng hugasan ang kinainan namin. Sisimulan ko na din sanang magwalis nun nang bigla akong may makitang maliit na bata na tumakbo papunta sa kwarto ng mga pamangkin ko. Ipinagsawalang bahala ko yun kasi inisip ko na baka kalaro lang nila yun. Maya-maya pa ay lumabas ang mga pamangkin ko at dahil dalawa lang silang lumabas sa kwarto ay hinanap ko sa kanila yung batang pumasok sa kwarto nila. Pero tumindig ang mga balahibo ko nang sabihin ng mga pamangkin ko na wala naman daw batang pumapasok sa kwarto nila at sila lang daw dalawa ang nandoon. Mga alas 3 ng hapon, sinubukan kong tumipas sa piano sa himig ng kantang "Love is All That Matters". Habang tumutugtog ako, bigla akong may naramdaman na parang yumakap sa akin. Malamig ang pakiramdam na yon. Ramdam ko ang pagyakap nito mula sa likod ko at natigilan pa ako nang maramdaman ko sa likod ng ulo ko ang mainit na hininga. Malamig yung pagyakap sa akin, pero yung hininga nito ay mainit. Lumakas ang kabog ng dibdib ko at parang sasabog na ito sa sobrang kaba na aking nararamdaman. Susubukan ko na sana itong lingunin nang biglang lumagabog ng malakas ang pintuan. Sumara ito ng napakalakas. Hindi ako makakilos. Hindi ako makagalaw. Mahigpit ang pagkakayakap sa akin ng kung anumang nasa likuran ko. Nang biglang marinig ko ang pagtawag ni Ate Con sa aking pangalan. Sa mga sandaling iyon na hindi pa rin ako makagalaw. Hindi ko magawang makahingi ng tulong o isigaw kay ate kung ano ang nangyayari. Hanggang sa bigla na lang itong maglaho. Kinagabihan nun, sa kung anong dahilan ay parang hinihila ako ng higaan. Antok na antok ako at ramdam ko ang pagod ng buong katawan ko. Alam kong patulog na ako noon. Nang muli ay maramdaman ko na naman ang pagyakap ng kung anumang malamig na yon. Nang bigla akong magmulat ay nagulat ako sa nakita ko. Nandun pa rin ako sa bahay na yon, pero parang nasa ibang panahon. At meron akong namulatang senaryo. May mag-asawang tila nag-aaway. Umiiyak yung babae habang nagpapaliwanag naman ang lalaki. Maya-maya pa ay may tumakbong bata. Nagulat ako dahil yung batang yun ay yung batang nakita kong tumakbo doon sa kwarto ng mga pamangkin ko. Pero mas nabigla ako sa mga sumunod na nangyari. Biglang nagbaling sa akin ng tingin yung babae. Galit na galit at nanlilisik ang kanyang mga mata. Pagkatapos ay nagwika ito na, "Kasalanan mo ito!" Namilog ang mga mata ko dahil hindi ko nauunawaan ang nangyayari, hanggang sa sinugod ako ng babae at sinakal ako. Napakalakas niya na nagawa niya akong maitulak sa pader. Hindi ako makahinga. Napakahigpit ng pagkakahawak niya sa leeg ko. Hindi ako makagalaw. Nagpupumiglas ako pero napakalakas niya. Galit na galit siya sa akin. Maluha-luha na ako noon, lalo pat hindi ko naman naiintindihan kung ano ang nangyayari. Ipinikit ko ang mga mata ko habang unti-unting kinakapos ng hangin. Nagdasal ako sa isip ko nang biglang para akong ihinulog sa higaan ko. Basang-basa ako ng pawis at naghahabol ako ng hininga. Nang babawi ko ang lakas ko ay nagtatakbo ako papunta sa kwarto nila Ate Con. Sinabi ko sa kanya kung ano ang nangyari. At doon ay sinalaysay sa akin ni ate kung ano ang nalalaman niya tungkol sa bahay na yon. Nababalita nga daw noon na ang pwestong iyon ng bahay nila ay dating may nakatirang isang pamilya, at ang sabi ay kalunos-lunos daw ang nangyari sa pamilya na yon. Ayon sa kwento, ay nahuli daw nung asawang babae ang asawa niya na may ibang babae at hindi niya ito kinaya. Gabi-gabi daw ay umiiyak at naghihinagpis ang babae. Hanggang sa isang araw, pag-uwi nung lalaki, ay sinulubong siya ng baril ng babae. Pagkatapos nun ay isinunod niya ang kanyang 5 taong gulang na anak. Nilunod niya ito sa lawa. At matapos yun ay nagbigti ang babae sa malaking puno ng Balete. Sa kasalukuyan po ay giba na ang dating bahay na yon nila Ate Con. Nakalipat na sila at nakapagpatayo ng sariling bahay na hindi din naman kalayuan doon sa lawa. Pero ayon kay Ate Con, ay tila sumama daw sa kanila ang espiritu ng babae at ng bata sa bago nilang bahay. Hanggang dito na lang po ang kwento ko. Maraming salamat po sa pagbasa nito. Kumusta po? Maraming salamat po sa pakikinig nyo sa ating kwento. Kung nagustuhan nyo po ito, please like and share. I-comment nyo na rin po ang inyong mga suggestions at reactions kung meron man. At kung gusto nyo pa pong makarinig ng mga ganitong kwento, mag-subscribe na po kayo at pindutin nyo po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating uploads. Salamat!